Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Paloma na nasa Singapore. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, Paloma ang napili kong itawag niyo sa akin dahil isa akong miyembro ng LGBTQ+. Oo ate, hindi ko ikinahihiya ang aking pagkatao dahil alam kong sa panahon ngayon, tanggap na ng lipunan ang mga kagaya ko. At alam kong marami na ring organisasyon ang ikinakatawan ng mga kagaya ko. Narito ako ngayon sa Singapore. Magtrabaho man ako o hindi, pareho lang dahil isa na akong permanent resident dito. Napakasaya ko nang madiskubre ko ang YouTube channel ninyo at naengganyo rin akong ipadala ang aking karanasan upang makapagbigay ng magandang aral sa inyong mga tagapakinig. Uumpisahan kong magsalaysay nang magka-letse-letse ang buhay ko dahil nakasuhan ako ng isang bagay na hindi ko ginawa. Ang lalim na naman ng iniisip mo, anak. Hindi maiwasan, Mother. Akalain niyo ba naman? Ang bigat ng kasong kinasasangkutan ko. Buti na lang at magaling ang abogado ko.
Kung hindi, malamang wala ako dito sa bahay at nasa kulungan ako ngayon. Paloma, anak. Inaamin ko naman na nakagawa ko ng hindi dapat, Mother. Pero hindi ko pinagsamantalahan ang kaibigan ko. Hindi ko magagawa yun. Paloma, anak ko. Nakalimot kami dahil pareho kaming lasing. Pero hindi ko inaasahan na magbubunga ang nangyari sa amin. Huwag kang mawalan ng pag-asa, anak. Manalangin ka sa Diyos. Naniniwala akong lalabas din ang katotohanan. Sana nga po, Mother. Kasi hindi na ako nakakapagtrabaho ng maayos. Nagbubukas nga ako sa parlor. Pero madalas namang wala ako sa sarili ko. Dahil tungkol sa kaso na lang lagi ang iniisip ko. Bukod sa torture na nararamdaman ko, malaki na rin ang nagastos ko. Baka maubos na ang ipon ko. Anak, gaya nga ng sinabi ko, huwag kang bibitiw sa Panginoon. Magtiwala ka sa Kanya dahil alam kong hindi Kanya pababayaan. Paloma, alam kong ang pagkakaibigan natin ay hindi kagaya ng pagkakaibigan ninyo ni Miriam. Pero maaasahan mo pa rin ako. Ha? Adele? Alam kong matagal na kayong magkaibigan ni Miriam. Maging si Edmond na kasintahan niya. Pero tingnan mo naman ang nangyari. Sila ang dahilan kung bakit ka namumroblema ngayon. Parang awa mo na, Adele. Ayoko sanang mapag-usapan pa ang mga bagay na yan. Pasensya ka na, ha? Gusto ko lang iparamdam na narito lang akong nakasuporta sa'yo. Malaki ang utang na loob ko sa'yo dahil tinanggap mo ako na magtrabaho dito sa parlor mo. At ang alam kong tanging paraan para makabawi sa'yo ay ang pag-aasikaso ko sa parlor mo habang marami ka pang pinagkakaabalahan. Salamat, Adele. Ikaw na muna ang bahala sa parlor ko, ha? Oo, Paloma. Huwag kang mag-alala. Sabihin mo lang kung may iba pa akong pwedeng maitulong. Nakahanda akong tumulong sa'yo. Pati tayo, natadamay na dahil dyan sa anak mo. Parang awa mo na. Huwag namang ganyan. Kailangan tayo ngayon ni Paloma. Huwag na nating dagdagan pa ang problema niya. Ay, Patnubay ang kailangan ngayon ng anak natin. Hindi ang paninisi. paano naman? Ako na ang nagmamakaawa sa'yo. Huwag ka nang magsalita pa ng makakasakit pa sa anak natin. Baka marinig ka... Fudra. Naiintindihan ko si Fudra. Ha? Paloma. Huwag kayo mag-alala, Tay. Naiintindihan ko kayo. Pasensya na kayo, ha? Kung nadadamay kayo sa kahihiyang nagawa ko. Napakawalang kwenta ko kasi. Bukod sa ganito na nga ang pagkatao ko, pinaparatangan pa akong rapist ng ibang tao. Paloma, anak. Pero isinusumpa ko, Father. Hindi ko hinala ang kaibigan kong si Miriam. Oo, may nangyari sa amin dahil pareho kaming lasing. Pero hindi yun rape. At yan ang gusto kong mapatunayan sa korte. Kaya kahit maubos ang lahat ng ipon ko, walang kwenta sa akin. Ang mahalaga, mapatunayan kong hindi ko hinalay si Miriam.
Gusto mo bang samahan kita sa hearing mo, Paloma? Adele, Alam kong nag-iisa ka na naman na pupunta sa hearing mo. Kaya pumayag ka ng samahan kita. baka madamay ka lang, Adele. Nakakahiya sa'yo. Huwag mong isipin yun. Malaki ang utang na loob ko sa'yo dahil ikaw ang nagturo sa akin na magtrabaho sa parlor. Kung hindi mo ako binigyan ng oportunidad, wala sana akong trabaho ngayon. Kaya ngayong kailangan mo ng makakaramay, hayaan mong damayan kita. Pumayag ka ng samahan kita, Paloma. Nakakahiya, Ate Emmy, dahil bukod sa aking pagkatao, nasangkot pa ako sa isang kaso na hindi ko naman nagawa. Sa matalik ko pang kaibigang si Miriam. Pero hindi ko siya hinalay. May nangyari lang sa amin dahil pareho kaming lasing noong pumunta siya sa apartment ko at hiniling niyang damayan ko siyang uminom dahil may gusto umano siyang makalimutan. At nang malango na kami sa alak, nangyari na nga ang hindi dapat mangyari at nagbunga ito. Ito ang naging basehan nila para kasuhan ako ng rape. Pero ang sabi ng abogado ko, malaki daw ang tsansa kong manalo at yun ang gusto kong mapatunayan sa korte. Gusto kong linisin ang aking pangalan kahit maubos ang aking ipon. Hanggang sa unti-unting natatapos ang hearing ng aking kaso. Anong sabi ng abogado mo, anak? Ang sabi ng abogado ko, Nay, malaki ang tsansa kong ma-acquit. Pero nag-aalala pa rin ako. Anak, huwag kang bumitaw sa pananalig mo sa Diyos. Naniniwala akong lalabas din ang katotohanan. Mother, Palagi kong ipinagdarasal sa Diyos na sana maayos na ang lahat. Isinilang na ni Miriam ang anak ninyo. sa totoo lang, Mother, gusto ko ring makita ang anak ko. Pero bilin ng abogado ko na wag daw muna akong magpapakita sa kanila. Sundin mo kung ano ang utos ng abogado mo, anak. Naniniwala akong alam niya ang ginagawa niya. Opo, Mother. Susundin ko talaga ang bilin ng abogado ko. Lalo na at malapit ng ibaba ng korte ang desisyon. Mangyayari yan sa susunod naming paghaharap. Parang awa mo na, Adele. Ikaw na lang ang alam kong lapitan. Ang alam kong makakatulong sa akin. Alam mo namang nakahanda akong tumulong sa'yo, Paloma. Sabihin mo lang kung ano. Hindi ako pwedeng lumapit kay Miriam at sa anak namin hanggang sa hindi pa naibababa ang desisyon ng korte tungkol sa kaso ko. Anong gusto mong gawin ko? Gusto ko sanang malaman ang kalagayan ng ipinanganak ni Miriam. Ha? Please, Adele. Gustong-gusto kong malaman kung ano ang kalagayan ng anak ko. O sige, pupuntahan ko si Miriam para sa'yo. Mag-iingat ka lang, ha? Alam niyang malapit ako sa iyo. Ako nang bahala. Sasabihin ko sa kanya na huwag niya akong idamay sa problema ninyo.
dahil pareho niyo akong kaibigan. Basta mag-ingat ka. Lalo na kay Edmond. Baka kung ano ang gawin niya sa'yo. O ano, Adele? Kumusta? Wala kang dapat ipag-alala. Malusog ang bata. Lalaki ang anak niyo ni Miriam. Talaga, Adele? Oo, Paloma. Napakalusog na bata ang ipinanganak ni Miriam. Nakakatuwa. Sana makita at mabuhat ko rin ang anak ko. Huwag kang mag-alala. Anong malay mo? Baka mangyari din lahat yan. Talaga, Adele? Malalapitan ko kaya ang anak ko? Pagkatapos ng kaso, naniniwala akong mangyayari yan, Paloma. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Ay, Oo nga pala. Nalaman kong magpapakasal pa rin pala sina Edmond at Miriam. ganun ba? Masaya ako dahil pakakasalan pa rin ni Edmond si Miriam kahit nagkaroon kami ng anak. Halata namang mahal na mahal ni Edmond si Miriam. Ang nakalulungkot lang, palagi silang nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan noon. Ay, At si Miriam, ikaw naman ang takbuhan niya. Oh, ano ngayon ang nangyari? Adele, please. Huwag na nating pag-usapan yan. Nangyari na ang lahat. Hindi na natin pwedeng ibalik pa ang nangyari na. Mother, talagang kinakabahan ako. Anak, kumalma ka lang. Hindi ko yata mapapakalma ang sarili ko, Mother. Ngayong araw na natin malalaman ang desisyon ng korte tungkol sa kaso ko. Basta magtiwala ka lang, anak. Ikaw na rin ang nagsabi na hindi totoo ang akusasyon nila sa'yo. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Mother, Maging matibay ka, Paloma. Huwag kang padadala sa anumang maging desisyon ng korte. pero kung sakaling lumabas ang desisyon ng korte na nagkasala ko at makukulong, lagi niyong tatandaan, Mother. Mahal na mahal ko kayo ni Father. At sana mapatawad niyo ako sa kahihiyang idinulot ko sa inyo. Ano ka ba naman, anak? Sinabi ko na ngang huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Huwag kang magsalita ng ganyan. Mother. Sandali lang, magbibihis ako. Ha? Bakit po? Sasama ako. Sasamahan kita sa korte, anak. Noong araw na ilalabas na ang desisyon ng korte tungkol sa aking kaso, doon lang sumama si inay sa akin, Ate Emmy. Mula nang mag-umpisa ang hearing ng kaso ko, palaging si Adele na kaibigan at beautician ko ang sumasama sa akin. Inisip kong magandang senyales ang pagsama ni inay sa akin sa korte dahil naipanalo ng abogado ko ang kaso kong rape.
Dahil totoo namang walang nangyaring ganon sa amin ni Miriam. Dahil katulad nga ng sabi ko, kagustuhan naming dalawa ang nangyari dahil sa epekto ng alak. Kahit acquitted ako sa kaso, napagkasunduan namin ni Miriam na magbibigay ako ng sustento sa aming anak. Yun nga lang, ayaw nilang lumapit ako o magpakilalang ama ng aking anak. Lumipas ang maraming taon, Ate Emmy. Sigurado ka ba sa nalaman mo, Adele? Oo, Paloma. Nakakaawa si Julius na anak mo sa poder ni na Miriam at Edmond. Ang mga walang hiya. Lalo na si Edmond. Hindi na nga niya pinagamit ang apelyido niya kay Julius. Napakasama pa ng trato niya sa anak niyo ni Miriam. Si Miriam, ano na lang ang ginagawa niya? Nako, halatang galit din si Miriam sa anak niyo. Ayon sa binabayaran natin na nagmamanman sa kanila, hindi rin maganda ang trato ni Miriam sa anak niyo. Ano ba naman si Miriam? Ibig sabihin ba niya na ang anak namin ang pinagbubuhusan niya ng galit niya sa akin dahil hindi niya ako napakulong? Hindi ako sigurado, Paloma. Ito pa ang isang natuklasan ng binabayaran natin. Ano yan, Adele? Nahihirapan ang anak niyo sa gastusin niya sa pag-aaral. Ano? Paano nangyari yan? Buwan-buwan akong nagpapadala ng suporta para sa kanya. Sina Miriam at Edmond ang nakikinabang sa mga pinapadala mo para sa anak niyo. Yan ang nalaman ng binabayaran natin para manmanan sila. Ang alam ko, Paloma, may karapatan na ang anak niyong magdesisyon dahil nasa tamang edad na siya. Magkukulehiyo na siya, hindi ba? Opo, Mother. Naitanong mo na ba sa abogado ang tungkol sa mga bagay na yan? Hindi pa, Mother. Pero sinasabi ng mga kaibigan ko na kung legalidad ang pag-uusapan, kay Miriam pa rin dapat tumira ang anak namin. Anak, Pero may plano na ako. ano yun, Paloma? Ititigil ko ng pagbibigay ng suporta para sa anak namin ni Miriam. Ano? Ay, baka mapasama ka sa gagawin mong yan. Hindi naman siguro, Mother. Plano ko kasing magbukas ng bank account para sa anak ko. Ha? Ay, pwede yan, anak. Ang gusto ko, dediretso na sa anak ko ang suporta para sa kanya. Hindi na dadaan pa sa walang hiya niyang ina. Kung magagawan mo ng paraan, di gawin mo, anak. Pati ako, aaayon ako sa gusto mong mangyari. Lalo na at nakakainis ang nalaman natin na nangyayari sa anak ninyo sa poder ni Miriam. Nakakagigil talaga. Eto na ang ATM para sa anak mo, Paloma. Salamat, Adele. Paano ko kaya maibibigay ito sa kanya? Bakit hindi ka nalang magpakita sa kanya? Ha? Ayoko. Hindi pa ako handang magpakita sa kanya, Adele. Natatakot ako na baka ikahihiya lang ako ng aking anak. Hindi naman siguro, Paloma. Naniniwala ako matatanggap ng anak mo ang pagkatao mo. Basta natatakot ako, Adele. Marahil,
Hindi pa ito ang tamang pagkakataon. Sige, ikaw ang bahala. Ang problema ko ngayon, kung paano ko ibibigay sa kanya ang ATM. Yan ngayon ang alam ko na, Paloma. Paano, Adele? Sa paaralan niya, ibigay mo at sila na ang bahalang magbigay sa anak mo. Oo nga, no. Sa pamamagitan niyan, hindi malalaman ni Miriam ang lahat. Magtataka na lang siya. Bakit hindi na ako nagbibigay ng suporta sa anak namin? Ang hindi niya alam, direkta nang napupunta sa bata ang suporta. Sa palagay ko, Mudra, tama ang mungkahi sa akin ni Adele. Anong mungkahi yan, anak? Panahon na para magpakilala ako sa aking anak. Anak? Napuno na ako sa ginagawa ni Miriam, Mudra. Nanahimik ako ng mahabang panahon dahil sa mga pangyayaring wala namang katotohanan. Pero ngayon, at masyado nang naagrabyado ang aking anak, kailangan ko nang gawin ang nararapat, Mother. Hindi ko naman siguro kasalanan kung bakit ganito ang pagkatao ko. Basta, magpapakita at magpapakilala na ako sa aking anak. Sasabihin ko na ang katotohanan. Desidido na ako, Mother. Ginawa ko ang plano ko, Ate Emmy. Sobra ang aking pag-aalala dahil inakala kong hindi ako matatanggap ng aking anak, lalo na ang aking pagkatao. Pero naglakas loob pa rin akong magpakita sa kanya at isinalaysay ko ang buong pangyayari. Nakahinga ako ng maluwag at labis na nagpasalamat sa Diyos nang yakapin ako ni Julius at kilalanin ako bilang ama. Napahiya rin sina Miriam at Edmond dahil nalaman nilang tanggap na ako ng aking anak at alam na niya ang buong pangyayari. Pinagpatuloy kong suportahan ang aking anak hanggang sa nakapagtapos siya ng kolehiyo. Nang mangibang bansa ako at naging residente dito sa Singapore, kinuha ko dito ang aking anak at kami na ngayon ang magkasama. Maganda ang naging trabaho niya dito kahit noong panahon ng pandemya. Hindi ko rin ipinagkait na magkaroon sila ng komunikasyon ni Miriam at ng kanyang kapatid kay Miriam dahil magkasundo naman sila. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Paloma. Paloma, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Totoong kapupulutan ito ng mga aral dahil kahit ganyan ang iyong pagkatao, nakayanan mong tumayo bilang ama kahit na itago sa anak mo ang lahat sa mahabang panahon. Habang binabasa ko ang sulat mo, bumalik sa aking alaala ang karanasang naitampok na rin sa ating programa.
Kaya naman kinailangan ko pang balikan ang mga sulat na aming natanggap at naisahim papawid. At hindi nga ako nagkamali. Ikaw nga ang ama ng nagpadala sa amin ng kanyang karanasan. Isang karangalan para sa amin ang pagbabahagi ninyong mag-ama ng inyong karanasan dito sa ating programa. Sana manatili ang inyong kaligayahan bilang mag-ama sa poder ng bawat isa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.